weeks ago ay napag-usapan natin ang Redmi K70 Ultra. Isa sa pinakamurang Dimensity 9300 Plus phone noong panahon na yon. At after din ng 2 weeks ay nalabas na kaparekoy ang pinakamurang Dimensity 9300 Plus phone. At ito ang iQOO C9 Turbo Plus. May presyong 22,000 plus pesos lang. Mayroong makunat na 6,400 mAh battery, may magandang display, may mga solid AI features, solid camera lineup at syempre naka-Dimensity 9300 chipset. Pero ang tanong, maganda ba? Dapat mo bang bilhin? Kamusta ang performance? Ano yung mga pros and cons na nakita ko sa device na to after ng almost 10 days sa paggamit ko sa kanya? Lahat ng yan, pag-uusapan natin sa video na to. Kaya kung interesado kayo, tara, simulan na natin. Okay, hindi ko na kayo bibitin ng mga kapare ko. Pag-usapan ng natin yung presyo nito. So yung presyo nito sa online mga kapare ko ay naglalaro ng 21,000 to 25,000. Depende sa variant na bibilhin mo. Nga pala itong variant na nabili ko is 512GB. Meron din itong 256GB variant na pwede nyo mabili kay Xiaomi Manila. Yung bili ko dito mga kapare ko is around 25,000 pesos. At yung kanilang 256GB is nasa 22,300 pesos lang. So kausapin nyo na lang sila about dito. At para maging malinaw sa inyo kung bakit ito yung pinakamurang merong Dimensity 9300 chipset, kung i-compare kasi natin yan sa mga phones na meron ngayon currently, gaya na lang ng Xiaomi 14T Pro na nasa 37 plus K mga kapare ko yung presyo, eh di hamak talagang mura itong device na to. At para hindi kayo maligaw, nilagay ko po dyan yung mga trusted na shops ko pagdating sa Lazada and Shopee. I-check nyo na lang yung links dyan sa ating pin comment section and also sa description ng video na to. Anyway, pag-usapan na natin agad mga kapare ko yung pinaka main reason kung bakit mo bibilhin tong device na to. At yan yung kanyang gaming capability. Again, kagaya na sinabi ko, yung chipset na ginamit dito is Dimensity 9300 Plus chipset. At nakakuha tayo dito ng Antutu benchmark score na 1.9 to 2.1 million Antutu benchmark score. So usually pang-apat na beses ko ng inantutu benchmark to kaya nakakuha na tayo dito ng 1.9 million, pero ang pinaka-typical na Antutu niya nung una kong testing is nasa 2 million to 2.1 million Antutu benchmark. At pagdating naman sa thermal throttling test na ginawa natin dito, by the way, 1 hour of testing yan, ay nakakuha tayo dito kapare ko ng bagsak na score. Bale, 65% of its performance ay mag-i-initiate to ng thermal throttling. So ibig sabihin, ibababa bahagya ng phone natin yung performance niya para makapag-cool down. And usually, magta-translate din niya kapare ko sa ating Wildlands Extreme Stress Test dahil nakakuha lang tayo dito ng 45 degree of max temperature. Ibig sabihin, nung naabot niya na yung certain temperature, bigla nilang siya nagkaroon ng thermal throttling kaya na-limit siya sa 45 degrees. Kaya confirm na mababa yung tolerance ito pagdating sa thermal, kaya magkakaroon talaga tayo ng thermal throttling dito. Pero pagdating sa gaming, itetest natin mamaya kung magkakaroon nga ba. Pero ganun pa man, nakakuha tayo dito ng best loop score na 4,622 which is mataas yan, at lower loop score naman na 2,690 at nakakuha tayo dito ng stability na 58% which is medyo bagsak. At dahil nga iQOO phone to, ay hindi mawawala dito kapare ko yung extra chip nito which is tinatawag na Q1 chip. At yung pinaka-purpose ng extra chip na to ay para ma-enhance yung gaming capability ng device natin sa pamamagitan ng pagbibigay ng magandang frame rate, touch response, pagbibigay ng magandang graphics quality at kung ano-ano pa na mayroong kinalaman sa gaming. At para magamit natin yan, kailangan lang natin i-activate yung monster mode or yung gaming booster mismo ng device na to. And kagaya lagi ng sinasabi ko mga kapare ko, expectation setter lang naman yung mga nakukuha nating data about dito sa mga testing na to. Ang pinaka-judgment pa rin talaga dito is yung magiging performance ng device doon sa mismong actual usage sa kanya, which is yung ating gaming. At ngayon, meron ako mga tinasting na games dito at simulan na natin. Simulan natin mga kapare ko sa Genshin Impact. Pagdating dito sa Genshin Impact, nakasetup tayo syempre as usual sa pinakamataas sa settings, naka-highest graphical preset settings and also naka 60 FPS tayo dito. And syempre, naka-turn on din kapare ko yung ating monster mode. At pagdating sa naging performance ito dito mga kapare ko, wala tayong doubt na okay yung naging performance ng phone na to pagdating sa Genshin Impact. Nakakuha tayo dito ng stable 55 to 60 FPS. Pero may mga pakanaka-naka na bumababa siya ng 47-49 FPS which is normal, lalo na kapag nagtatransfer tayo ng mapa dahil naglo-load pa yung resources doon. And also kapag medyo marami-rami yung skill animation. Dahil nung tinesting ko tong video na to ay kaka-download ka lang din naman kasi ng Genshin Impact at kaka-download lang din ng resources. Kaya after ng mga ilang minuto ay naging okay din naman yung performance niya dito. But anyway, yung naging average FPS natin dito mga kapare ko is
55 to 60, so not bad pagdating sa Genshin Impact. Pagdating naman sa Mobile Legends mga kapare ko, meron na tayo ditong ultra graphic settings. Kaso nga lang hanggang high pa lang kapare ko yung ating frame rate settings dito. So ibig sabihin, matik na nasa 60 FPS lang po tayo dito habang naglalaro. At pagdating naman sa nakuha nating performance dito sa MLBB, quite decent naman yung nakuha natin. Wala tayong magiging problema, goods naman yung kanyang 60 FPS. By the way, stable yan dyan. Kung meron mo mga drops na nangyayari 55-58 kapag meron lang mga konting clash and then bumabalik din naman agad, which is a pretty normal lang naman mga kapare ko. Naglaro nga rin pala ako dito mga kapare ko ng HOK. So dito naman maganda yung naging performance natin, max out settings tayo dito, max all out, at nakakuha tayo dito ng maintain 120 FPS. Smooth yung gameplay natin all the way, touch response natin maganda dahil pwede rin natin siyang i-tweak do sa ating gaming booster. Basta in overall, wala tayong magiging problema dito sa HOK. And syempre, hindi mawawala sa testing natin ng CODM. So dito mga kapare ko, naka-ultra frame rate settings tayo dito and then medium graphics, and then ito yung nakuha nating performance sa kanya. Pagdating sa MP mode, nakakuha tayo dito ng decent 120 FPS. Maintain din yan kagaya ng mga naunang game. Smooth enough, maganda yung touch sampling rate, maganda yung touch response natin mga pare ko, wala tayong magiging problema. Pagdating naman sa VR mode, ganun din, kaso nga lang 90 FPS lang tayo dito dahil dito lang nakalimit ng VR mode. And yeah, kahit dito okay lang, walang problema, goods all the way, smooth na smooth. And also yung kanyang gyroscope maganda rin dahil nga naka-linear motor na to, which is hardware yung ginamit. At pagdating naman kapare ko sa temperature na nakuha natin dito, pagdating sa Genshin Impact, after ng 20 to 35 minutes sa paglalaro, tinapos ko lang yung mission ko dyan, nakakuha tayo dito ng 37 to 38 degrees Celsius. By the way mga kapare ko, nung naglaro ako dito, yung temperature ng kwarto natin is nasa 29 to 30 degrees Celsius. So gabi neto, kaya medyo malamig yung paligid, pero hindi naman naka-open yung aircon natin that time, kaya goods pa rin yung nakuha natin temperature dito. Pagdating naman sa MLBB, after ng one round, hindi tayo nahirapan dito dahil nakakuha lang tayo ng 33 to 34 degree Celsius. So wala tayong magiging problema sa MLBB. And syempre, ganun lang din yung naging scenario natin kapare ko dito sa HOK. Usually, mas mababa pa ngayon nakuha nating temperature dahil nasa 32 to 33 degrees Celsius lang. So wala tayong magiging problema pagdating sa mga MOBA game. Pagdating naman sa CODM, nakakuha tayo dito ng 32 to 31 degrees Celsius after ng testing natin. So ibig sabihin, hindi talaga nahirapan tong device na to sa mga game na tinesting natin dito. So pinapakita lang dito kapare ko na okay yung performance niya sa mga game na to at hindi tayo nakakuha ng thermal throttling. By the way, kung medyo kinulang kayo sa game na tinesting natin dito, don't worry dahil gagawa natin to ng extreme gaming test. Dahil curious din ako sa pinaka-performance kapare ko ng device na to pagdating sa multiple games na ite-testing natin sa kanya. Kaya kung interesado kayo, comment nyo lang sa ibaba at gagawa natin to ng extreme gaming test. But just I said, pagdating sa kanyang gaming performance sa mga madalas nating nilalarong game, wala tayong magiging problema dyan. Anyway, ngayon naman, pag-usapan natin yung kanyang looks and design. Usually, pagdating sa design nito, the same lang sila ng iQOO C9 Turbo. Nandito pa rin yung hawig ng iQOO 12 camera lineup setup nila. As you can see, almost the same sila. And then, nandito pa rin kapare ko yung matte finish and also minimal looking design pagdating sa back part nito. Nga pala, yung variant na meron tayo dito is tinatawag na Moon Shadow Titanium. Isa sa pinaka-unique na color variant ni iQOO pagdating sa C9 series. By the way, color variant lang yung titanium, hindi po yung mismong build. Pero syempre, nandiyan pa rin yung default color nila, which is yung ating white and also yung ating black. Anyway, pagdating naman sa build material nito, meron tayo ditong glass front, plastic back, and also plastic frame. Pagdating sa glass protection na ginamit dito, hindi in-specify ni iQOO. Pero sa tingin ko, nasa Corning Gorilla Glass to. Pero hindi yan confirm. Pero na nga rin pala itong IP64 rating, which is maganda dahil protected na to para sa mga wisik-wisik ng tubig and also sa small particles out there. At same din ng iQOO C9 Turbo before, comfortable din kapare ko yung hawakan itong phone na to. Dahil lang nga din yan sa quad curve back na meron to, which is nagbibigay ng comfortable feeling kapag gagamitin natin siya in one hand grip and also kung naka-gaming grip din tayo. So wala tayong magiging problema pagdating sa comfortability ng device na to. Anyway, pagdating naman sa display nito, meron na tayong 6.78 inch, 144Hz AMOLED display panel na naka 1260p o 1.5K resolution display. Ang maganda dito, meron tayong option mamili kung 1080p resolution display ba or 1260p yung gagamitin natin. Pwede natin itong iset gamit-gamit yung feature na nasa under ng kanyang display option. So part na to, marirecommend ko na iset nyo lang sa 1260p yung kanyang resolution if ever na manonood kayo ng mga movies or anime para mas maging maganda yung overall quality kapare ko yung papanoodin nating movie or anime. I-plus pa nga pala natin na naka-widevine L1 na to sa Netflix. Kaya talagang mamaximize natin yung UHD display neto. And then most of the time, set up nyo na lang sa 1080p resolution display kapare ko yung ating device para syempre makasave tayo ng battery and also hindi nyo rin naman masyado mapapansin yung pinagkaiba ng UHD sa HD once na lagi nyo ginagamit yung device nyo. As in, sa movie nyo lang talaga mapapansin for sure. Pagdating naman sa color reproduction ng display neto
ayos na ayos naman. Dahil nga naka-AMOLED display, makikita natin or mapapansin natin yung boost neto pagdating sa kanyang saturation and also sa vibrant ng kulay. Kaya talagang medyo matingkad tingnan yung kulay dito, which is normal naman sa mga AMOLED display. At ang maganda dito, meron rin tayong tinatawag na AA Display Effect Enhancement Feature. Usually, parang mga video enhancement feature lang to sa ibang mga puna na review natin before. Meron tayo ditong Visual Enhancement Effect and also MEMC. Bali yung MEMC and Super Resolution Display, sad to say, hindi pa natin yung magagamit sa YouTube and also Netflix dahil limited application lang and also China app pa lang yung supported dito. Pero kung sakali man na ma-update to ni Aiko at magamit natin siya, ang kakayahan nito ay magdadagdag to ng extra frame do sa pinapanood nating video na magre-result ng mas smooth, mas maganda and also mas crispy na display. But in the other hand kapare ko, pagdating na naman sa visual enhancement feature, magagamit natin to sa YouTube and Netflix. Bali yung kakayahan ng feature na to ay i-enhance niya yung picture quality or yung overall quality ng video or movie na pinapanood natin sa application na supported yung feature na to sa pamamagitan ng pag-optimize ng resolution and also ng contrast mismo ng video. Kaya mas mapapansin natin na mas more vivid tingnan yung pinapanood natin once sa gamit-gamit natin tong feature na to. And usually kapare ko, gumagana siya. Pero para sa akin, hindi ko na to gagamitin dahil medyo mataas sa power consumption and also more vivid na rin naman tingnan kapare ko yung display natin kahit hindi pa tayo gumamit ng visual enhancement feature pagdating sa device ito dahil maganda rin yung kanyang display in overall. Kaso nga lang yung problema sa 144Hz na nakita natin sa Aiko C9 Turbo before nandito pa rin kapare ko. Kahit na kasi adaptive feature lang yung 144Hz ito, sana man lang gumagana to kapare ko sa mismong interface or sa homepage man lang mismo nito. Para sana makita talaga natin na nag-work yung 144Hz niya. 120Hz na kasi nire-reflect nito kahit sa ibang application na supported na yung 144Hz. Pero gumagana naman kapare ko yung 144Hz niya sa ibang application kagaya na lang sa Antutu benchmark. Anyway, pag-usapan pa natin yung iba pang mga detail na kinakailangan nyo kapare ko yung malaman about sa device na to. At unahin natin sa operating system na to. Currently, naka-Origin OS 4 na tong device na to at under to kapare ko ng Android 14. At kung matagal na kayo sumusubaybay sa channel, alam ninyo na ang Origin UI ang isa sa pinaka-favorite ko na UI pagdating sa iba't ibang mga smartphone na na-review ko. Yung reason kasi, magaan yung UI nila, smooth, snappy, maganda yung interface. However, dahil nga China ROM to, nandun pa rin talaga yung mga China bloatware applications. Ang maganda naman dito, halos naman lahat ng mga China bloatware applications na yan ay pwede nating i-uninstall. Kaya wala din tayong magiging problema for sure. Dahil nga naka-Android 14 na to, halos lahat ng customizable feature na meron sa Android 14 nandito na rin. And also, yung pinaka-favorite ko, yung AI background remover pagdating sa mga photo, which is pretty accurate kapare ko kapag gagamitin natin sa iQOO phone. Pagdating naman sa RAM and ROM neto, meron na tayo ditong UFS 4.0 and also LPDDR5X RAM, which is currently yun yung pinakamabilis at pinakamagandang version nila at the moment. Pagdating naman sa battery neto mga kapare ko, again, naka 6,400 mAh to at supported neto ang 80 watts fast charging capability. At pagdating sa battery performance neto mga kapare ko, hands up talagang makunat. Nakakuha tayo dito ng 21 hour sa PCMark battery test kapare ko na ginawa natin. Nakaset nga pala sa half brightness, half volume at saka naka 1260p resolution tayo dito kapare ko na nag-testing. Kaya talagang makikita natin kapare ko na makunat yung battery niya at least sa testing na ginawa natin. Pero nung nasa actual usage ito mga kapare ko, ganun din yung nakuha kong performance dito. Sa loob kasi ng almost 10 days sa paggamit ko dito, madalas ko siyang magamit kapare ko as my mobile data hotspot. As in, naka-open lang yung mobile data niya and then halos lahat siguro ng mga kasama ko nakakonect dito. And then sa buong araw na paggamit ko dito, may matitira pa sa kanyang 50% plus and then kung may mag-aaya maglaro, magagamit ko siya. And usually, yun lang naman talaga yung naging purpose niya sa loob ng 10 days sa paggamit ko sa kanya. And speaking of mobile data kapare ko, maganda rin yung mobile data capability nito. However, nakadepende rin talaga kapare ko kung nasan lugar ka. Dahil dito kasi currently, dito yung gamit ko sa device na to at sakto lang naman yung kanyang bilis. Pero ang maganda dito, consistent. Hindi siya basta-basta namamatay or nawawala yung connection namin habang nakakonect sa kanya. Meron pa nga times na naglalaro kami ng ML at ito lang yung ginagamit namin kapare ko na source. At by the way, dito rin ako naglalaro nun. Stable naman at okay naman yung nakuha natin kapare ko na mobile data connectivity pagdating sa kanya. Yun nga lang, just I said, nakadepende pa rin talaga sa area. But anyway, move on na tayo sa part na yan at pag-usapan natin yung isa pa sa pinakabentahin ng device na to at isa sa pinaka nagustuhan ko, which is yung kanyang camera
capability. Pagdating kasi sa main camera nito mga kapare ko ay meron tayo ditong 50 megapixel Sony LYT600 sensor. At meron na rin tayo ditong 8 megapixel ultra wide camera. At pagdating sa photo quality na nakuha natin dito mga kapare ko talagang masasabi kong okay at maganda. Contrast yung photo, sharp and also saturated and vibrance din yung nakukuha natin dito. Pagdating sa kanyang enhancement, meron din talaga hindi pwedeng mawala lalo na sa color tone ng balat natin. Dinadagdagan ng konting saturation kapare ko yung mismong color ng balat natin kaya medyo mukhang nagiging pinkish siya or medyo namumula-mula tayo dito. So nagbibigay naman yan ng buhay mismo dun sa balat natin kaya kung medyo maputla ka or kaya medyo maitim ka ng konti, nai-enhance siya kahit papano. At pagdating sa portrait mode nito, isa pa sa pinaka nagustuhan ko, maganda yung kanyang edge detection at natural kapare ko yung paglalagay nila ng bokeh effect. Kahit yung aperture natin is nakaset sa 1.95 and 0.95, okay na okay kapare ko yung nilalagay nila. Hindi siya mukhang digital. Yun nga lang, hindi ganun ka-perfect kapare ko yung edge detection ng ating mismong portrait mode. May mga part kasi talagang nahihirapan siyang i-detect yung edges natin lalo na kapag babae yung pipicturan, medyo maraming buhok or sabihin natin kalat-kalat yung buhok ninyo. Hindi niya nakukuha yung mga tiny details na yon kaya sometimes hindi nasasama sa pag-a-apply ng bokeh yung background or sometimes naman nasasama yung part ng buhok na yon doon sa ating bokeh effect. Kaya medyo hindi siya ganun ka-perfect. Pero kung maganda yung lighting natin kapare ko kapag magte-take tayo ng portrait mode, madidetect niya naman lahat. So kinakailangan pa rin talaga ng proper source of light. Pagdating naman sa selfie camera nito, ginamitan to ng 16 megapixel camera. At okay din naman yung mga nakuha natin dito na photo. Saturated din yung balat natin dito so may konti talagang boosting pagdating sa color tone. Sharp and detailed din at maganda rin yung edge detection niya kagaya nung nasa main camera natin. Kaso nga lang kapag kulang masyado yung light natin kapag nagtitake tayo ng photo, medyo nagiging soften kapare ko yung quality ng selfie natin dito. So nangyayari talaga yan sa kahit anong camera. So ang mas maganda dyan, kinakailangan ninyo makakuha ng mas magandang angle pagdating sa lighting. Yun lang naman. Pagdating naman sa video capability nito, kaya nito mag-shoot kapare ko ng 4K at 60 and 30 fps sa main camera. At pagdating sa mga nakuha natin ditong video quality ay okay naman kapare ko. By the way, with EIS na nga pala to kaya maganda rin yung stabilization natin. Pero meron pa rin tayong makikita ditong wobble effect or yung parang glitter effect niya kapare ko once na naglalakad tayo. So meron pa rin talaga siyang mga yanig-yanig na mapapansin sa 60 fps. Pero kapag naka 4K and 30 fps naman tayo mag-shoot, mas okay na. Medyo na-eliminate na kapare ko yung wobble effect pero meron pa rin talaga tayong mga napapansin, mga slight. Pero yeah, pagdating sa detail at saka sa stabilization, panalo yung kanyang 4K at 30. Sa 4K at 60, yung wobble effect na lang talaga yung mapapansin natin doon. Pagdating naman sa selfie camera nito, sad to say nasa 1080p at 30 fps lang. At pagdating naman sa video quality kapare ko, okay naman. Maganda rin yung detail kahit na 1080p pero syempre medyo pangit yung kanyang resolution dito or hindi ganun ka-detail unlike sa mga 4K resolution video. Pero yeah, okay pa rin naman. So yan lang lahat mga kapare ko yung full review natin about dito sa iQOO C9 Turbo. Pasensya na medyo natagalan dahil kagaya nga na sinasabi ko sa inyo, ginagamit ko kasi talaga yung device at least 5 to 7 days para makapagbigay sa inyo ng magandang insight and also opinion. And here's my conclusion and also pros and cons na rin. Pagdating sa conclusion ko, kung nasa budget lang kayo at gusto nyo makuha yung performance ng Xiaomi 14T Pro pagdating sa kanilang gaming capability, yes kapare ko, nandito na yon. Dahil nga, Dimensity 9300 Plus, magandang chipset yan. Usually, kalaban niya ng Snapdragon 8 Gen 3 na overclock version din. Yun nga lang, dahil MediaTek chipset, medyo mamumroblema lang tayo sa mga emulated game dahil ang hirap hanapan ito ng driver and also ng firmware na okay sa kanyang chipset or sa kanyang GPU I mean. So, medyo magkakaroon tayo ng problema sa part na yan. Now, ito yung pros and cons ko. Pagdating sa pros, syempre, unang-una, yung kanyang chipset. Kagaya na sinabi ko, malakas yan mga kapare ko. Isama mo pa yung extra chip nito na talagang maganda yung performance which is yung Q1 chip. Pangalawa, yung kanyang presyo. Hindi kayo makakahanap kapare ko ng phone na merong Dimensity 9300 sa halagang 22,000 pesos lang. Kaya kagaya ng nasa title ko, ito yung pinakamurang phone na pwede nyong mabili na merong Dimensity 9300 Plus. Pangatlo is yung kanyang display. Nakita nyo naman kung gaano kaganda talaga yung display neto. By the way, meron pa siyang 1.5K resolution display which is 1260p. And syempre yung panghuling pros ko dito is yung kanyang camera. Nakita nyo naman yung kanyang camera capability talagang maganda. And also yung kanyang video capability ay okay din lalo na sa kanyang main camera. Pagdating naman sa cons, syempre number 1, China ROM po itong device na to. So ibig sabihin, number 1, wala po tayong local warranty dito sa Philippines kung sakaling masisira ninyo to. Pangalawa, nasabi ko na rin naman kanina, hindi ganun ko okay sa mga emulated game dahil nga ito ay naka MediaTek chipset. Pangatlo, yung kanyang 144Hz hanggang ngayon hindi pa rin nagre-reflect. And that's it mga kapare ko. Nandyan lahat ng suggestion, pros and cons at lahat ng information na kinakailangan nyong malaman sa phone na to. Antayin nyo nga pala yung gagawin nating extreme gaming test para mas makita ninyo yung pinaka-performance nito pagdating sa gaming. Anyway, kung meron po kayong mga tanong, comment nyo lang sa ibaba. Try natin pag-usapan kapag hindi tayo busy. Anyway, mag-300k na tayo. Baka naman ibigay nyo na sa
sa akin yung inyong 15k subscriber. Anyway, maraming salamat sa panonood. Yun lang. Peace out. Let's go.